Ayan, so magandang umaga po sa ating lahat. Inahayaan ko po kayong lahat upang tumayo para purihin ang Panginoon. God is good! All the time! God is good! Pagtayin po natin ang binabago mga araw-araw. Binabago mo ako araw-araw.
versikulo 46 hanggang 52. Ang titulo ay Pinagaling ni Jesus ang bulag na si Bartimeus. Dumating sina Jesus sa Jericho, at nang paalis na siya roon kasama ang mga tagasunod niya at maraming pang iba, nadaanan nila ang isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Siya ay si Bartimeus na anak ni Timeus. Nang marinig niyang dumadaan si Jesus na taga Nazaret, sumigaw siya, "Jesus, anak ni David, maawa po kayo sa akin." Pinagsabihan siya ng marami na tumahimik, pero lalo pa niyang nilakasan ang pagsigaw, "Anak ni David, maawa po kayo sa akin." Tumigil si Jesus at sinabi, "Tawagin ninyo siya." Kaya tinawag nila si Bartimeus at sinabi, "Lakasan mo ang loob mo, tumayo ka, dahil itinapatawag ka ni Jesus." Itinapon ni Bartimeus ang balabal niya at dali-daling lumapit kay Jesus. Tinanong siya kay Jesus, "Ano ang gusto mong gawin ko sa iyo?" Sumagot ang bulag, "Guro, gusto ko pong makakita." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Umuwi ka na. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya." Nakakita siya agad at sumunod siya kay Jesus sa daan. Salita po ng ating Panginoon. Ang tekstong binasa po natin ngayon ay katuloy lamang noong teksto na binasa natin noong nakaraang linggo. Noong linggo, pinag-usapan natin yung hiling ni Santiago at Juan, tama po? Na gusto nilang umupo sa kanan at kaliwang bahagi ng ating Panginoong Jesucristo. So after nung event na yun, ay ito na po yung binasa nating teksto. Patungkol sa bulag at namamalimos na si Bartimeus. So dito mga kapatid, ay nung nalaman ni Bartimeus na si Jesucristo ay dumaan o dumadaan, ay tinawag niya. Gusto niyang mapansin siya. Jesus, anak ni David, tinawag niya agad si Jesus, mga kapatid. Pansinin po ninyo, bulag yung tao. So, hindi siya, kung ikaw man yung bulag, mahirap namang masigurado na yung tao nyo o yung nilalang na yun ay ang ating Panginoong Jesucristo. Malay mo, nagpapanggap na Jesus, pwede rin yung mga kapatid. Pero bagamat ganon, kahit hindi niya nakita o hindi siya makakita na si Jesus nga yun at narinig lang niya na dumadaan si Jesus, ay tumawag pa rin ito. Jesus, anak ni David. So ano ang makikita natin doon mga kapatid? Si Bartimeus, siya yung masasabi mong pinakamahirap sa mga pinakamahirap. Akalain ninyo yun, namamalimos na tapos bulag pa. Kumbaga pinagkaitan na siya ng bahay, ng hari-harian, ng pangkaraniwang mayroon ng isang tao. Maging pamilya siguro, wala na ito. O kaya mga kaibigan, wala rin. Tapos bulag pa. O di, para ka nang binagsakan ng langit at lupa, ano? Aasa ka na lang kasi sa pandinig mo, sa mga nangyayari. O, hindi binataas-baso. Nangyayari sa mga, sa environment mo. Wala ka ng ibang rason. Alam nyo ba mga kapatid, ay napakahalaga ng paningin ng isang tao. Sa Ilocano, mayroong kasabihan, "Jack kita, Jack pate." Oh, ano yun? Pag hindi ko nakita, hindi ako maniniwala. O, ganun yun. I will not believe unless I see. Ganun si Tomas. Yung nagdududang si Tomas. Wala kang maririnig na pag hindi ko narinig, hindi ako maniniwala. Walang ganun. Ano? Yung pandinig natin mga kapatid, i-chopware na yan. Kung ikukumpara mo yan sa mata, ay makikita mo mas mahalaga yung tingin ng tao sa mata kaysa sa pandinig. Bakit? Kapag ka na
sigurado ka. Di ba ganun yung mga kapatid? Kaya ito, si Bartimeus, kaawawang nila lang kasi bulag. Wala namang ari-arian, wala namang makain, wala na lahat. Bulag pa. Kaya pandinig lang ang tanging meron siya para malaman niya yung nangyayari sa kanyang kapaligiran. Pero bukod sa kawalan niya, yung mga bagay na wala siya, hindi siya nagpatinag. Yung sa kaloob-looban niya, nung narinig na yung pangalan ni Jesucristo, ay biglang sumindi ang munting ilaw ng pag-asa. Ang ganda, no? Sumindi ang munting ilaw ng pag-asa. Narinig lang niya na dumadaan si Jesucristo na taga Nazareth. Marami na siyang narinig patungkol kay Jesus. Marami na rin siyang nalaman sa mga mirakulo, sa mga ministeryo ng ating Panginoong Jesus. At yun ay naging sapat na para siya ay maniwala na si Jesucristo ang Bisaya. Alam niyo kasi kung hindi ka naman naniniwala ang Bisaya o tagapagligtas o anak ni David o anak ng Diyos si Kristo, hindi mo tatawagin yan. Alam niyo kasi kung bakit? Dahil wala naman siya, naniniwala kung wala naman siya pwedeng gawin sa'yo. Wala naman siya pwedeng maitulong sa kalagayan mo. Pero sa kaso ni Bartimeus, hindi ganun. Naniniwala siya na yung tagapagligtas na nagbibigay ng pag-asa sa sanlibutan. Kaya sa munting pagliyab ng pag-asa niya sa buong buhay niya, mga kapatid, wala na yung nakikitang pag-asa. Hinihintay na lang niya siguro yung kamatayan niya. Ano po? Naghihintay na lang siya kung may magbibigay sa kanya ng limos para meron siyang makain. Hindi kaya naman, naghihintay na lang ng lalapit na makaibigan siya. Pero bukod doon, wala na siyang pag-asa. Only in the name of Jesus, mga kapatid, na nagkaroon siya ng pag-asa. Amen? Yeah. Tunay nga, kay Jesucristo lang po tayo ay pag-asa. Pero hindi naman nagtapos agad doon. Tinawag niya. Anong sabi niya? Sumigaw siya. Jesus, anak ni David, maawa po kayo sa akin. Yan ang sinabi ng mga tao. Pinagsabihan siya ng marami na tumahimik. Alam mo, ikaw yung isang taong kawawang-kawawa na nga. Tapos yung katiting ng pag-asa mo, gusto pang pigilan ng ibang tao, ano kaya mararamdaman mo? Kaya down na down ka na ng tao. Tapos nagkaroon ka ng maliit na pag-asa. Yung maliit na pag-asa na yun, hinarangan pa. Diba? Maraming mga negative. Ito yung mga negatibong tao. Hindi naman mawawalan yung mga tao ito eh. Ano ang dahilan nila para patahimikin si Bartimeus na bulag? Ano? Parang nakikita natin, itong mga tao ito, gusto nilang patayin yung munting pag-asa ni Bartimeus. Gusto nilang tanggalin. Ganyan din tayo, mga kapatid. May gusto kang gawin isang bagay, nakakakita ka ng pag-asa sa isang bagay na yun, tapos papasok yung magulang mo, pipigilan ka. Number 1 kasi minsan na pumipigil sa gusto ng anak, magulang. Hindi mawawala yun. Anong mararamdaman mo? Pwede ba matadawag ka? Mamaya magre-rebelde ka na sa mga magulang mo. O di kaya naman mga kamag-anak mo. Pag nakikitang umaangat na yung antas ng pamumuhay mo, haharangan nila. I-bla-bla nila. Ihilahin ka nila pababa. Abay, uso sa Pilipinas yan. Yung crab mentality. Hindi lang pala sa Pilipinas. Panahon pa ni Jesus, meron na pala. Ano? Kaya anong nangyari mga kapatid kay Bartimeus? Nagpatinag ba siya? Hindi. Pagkos, lalo pa niyang nilakasan ang pagsigaw. Anak ni David, maawa po kayo sa akin. Itong klaseng pakalawang beses na pagsigaw niya. Itong klase ng hindi niya pagkatinag. Ito yung masasabi mong hindi na lang basta pag-asa ng munti. Yung pag-asa ng munti, yung munting pag-asa na mayroon siya nung una, lalo pang lumiyap. Lalo pang
Yun naman, yun naman yung pumasok sa issue ni Pastor. Adversity, o in times of trouble. Sa mga panahon, mahirap o worse ang iyong situation. Hindi nagpatina. Si Bartimeus na bulag na sobrang hirap, lalo pang lumakas ang loob niya. Parang, ano ba yun? Naging pagkain niya yung mga taong nagdadaw sa kanya. Naging pagkain niya yung mga taong negative. Tulad ng sinabi ni Miriam Defensor. Kilala niyo si Miriam Defensor? Sino to? Sabi niya, I eat dead threats for breakfast. Puro kasi tangka sa buhay yung nare-receive niya. Sabi niya, I eat them. Yung mga tangka na yun. Kinakain niya yung mga negatibo na yun. Ganun din ito. Kasi nung kinain ni Bartimeus, yung mga negatibo niyo, lalo siyang lumakas. Yung munting pag-asa na mayroon siya, ang nangyari doon mga kapatid, nag-transform into faith, pananampalataya. Sumasampalataya. Ang pananampalataya mga kapatid ay iba yan sa paniniwala lang. Pag naniniwala ka kasi, naniniwala ka lang. Pero when you say faith, you strongly believe. Yung tiwala mo nandoon. So, may belief, mayroong tiwala, mayroong respeto, mayroong pag-asa. So, halo-halo ang mayroong sa salitang pananampalataya. Doon napunta yung maliit na pag-asa ni Bartimeus. Kaya sa pananampalataya nito mga kapatid, doon na siya napansin ni Jesucristo. Bakit kaya? Hindi kayo nagtataka sa unang sigaw niya. Hindi siya agad napansin ni Jesus. Doon sa pangalawang sigaw niya, doon na siya napansin ni Jesus. Si Jesus, tumitingin niya sa puso ng tao. Nakita niya kay Bartimeus, nag-transform yung munting iliyab ng pag-asa niya. Naging pananampalataya. Aba, itong tao ito ay tunay na sumasampalataya sa akin. Ganun maaari ang kaisipan ni Jesus. Anong ginawa ni Jesus? Pinatawag niya. Pinatawag niya at tinanong niya. Anong gusto mong gawin ko sa iyo? Sumagot yung bulag. Puro, gusto ko pong makakita. Anong ginawa ni Jesus? Umuwi ka. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Pinagbigyan si Bartimeus na muling makakita. Pero nung nakaraan, si Santiago o si Juan, hindi pinagbigyan. Hindi sila pinagbigyan sa nais nilang umupo sa kanan at kaliwa ng ating Panginoong Hesus. Pero ito si Bartimeus, mga kapatid, ay pinagbigyan. Alam po ninyo kung bakit, mga kapatid. Dahil yung hiling ni Bartimeus ay alam ng Panginoong Jesucristo na kapag gumaling si Bartimeus at muli siyang nakakita na siya, ay magagamit iyon sa paggalat ng ministeryo ng ating Panginoon. Kaya dito sa last verse, sabi niya, nakakita siya agad at sumunod siya kay Jesus sa daan. Naging follower na po si Bartimeus, mga kapatid. At this very moment, dahil walang-wala naman na si Bartimeus, ay mahirap na nga sa mahirap, namamalimos na, bulag pa. Nung nakakita siya, pinakitaan siya ng kapangyarihan ng Panginoong Diyos, Panginoon, sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, ay lalong walang-wala na maraming duda. At dahil dito, mga kapatid, ginamit na niya yung remaining life niya para pagsilbihan ng Panginoon. Amen. Hindi lang naman kasi yung 12 na apostol yung sumusunod kay Jesus. Marami po sila. Doon si Mary Magdalene. May tatlong Maria. Maraming sumusunod kay Jesus that time. Pero 12 lang po yung sikat sa Biblia. Okay po, maliwanag po yun.
So, isa na po si Bartimeus, mga kapatid, na dumagdag sa pangkat ng ating Panginoong Jesucristo. Amen po. So, ayan. So, dito, ano makikita natin, ang pananampalataya kasi, mga kapatid, nagsisimula yan sa pag-asa. Pero bago ka magkaroon ng pag-asa, kailangan makarinig ka muna. Anong teksto na ba yun? Pag nag-uumpisa ang pananampalataya sa pagdinig, na kaya puso pagbuya tayo eh. Nagsisimula, faith starts with hearing. Pag hindi ako nagkamali, hanapin nyo na lang sa Roman, o kaya sa Google. Sa pandinig, hindi sa tingin. Hindi sinabi sa Biblia na ang pananampalataya ng isang tao nagsisimula sa paningin. Because we do not walk by sight. Hindi tayo naglalakad sa paningin, bagkus sa pananampalataya. Kaya kayong pananampalataya, nagsisimula sa pandinig. Kaya ito yung example. Maganda. Kasi si Bartimeus, bulag. Anong ibig sabihin nito, mga kapatid? Huwag natin ilagay yung pananampalataya mo sa nakikita mo. Halimbawa, palagi kang nagsisimba. Nakikita mo, hindi ka naman nag-i-improve sa buhay. Tapos naglalaylo ka na sa pananampalataya, mali yun. Hindi yun ang basihan sa pananampalataya, mga kapatid. Yung aral na naririnig mo. Kasi yung aral, halimbawa, yung binasa natin teksto, hindi mo naman nakikita yung teksto. Ano? Kayo ngayon, naririnig nyo. So, ganito ang simula ng pananampalataya. Ipinaririnig ng Diyos ang kanyang mga salita para magkaroon ka ng katiting na pag-asa. Anong tawag daw sa confirmation class? The grace before you. Prevenient grace. Yan, may grasya ng Diyos na ipinapakilala na niya yung sarili na sa'yo kahit wala ka pang kamuang-muang sa mundo. Oh, napakaganda, di ba? Ayun. At sa pag-asa na yun, pag na-develop sa faith, nagkaroon ka na ng pananampalataya, tiwala sa Panginoong Diyos, ay nagkakaroon ka ng relasyon sa Kanya. Ano? Maganda na. Maganda na, no? Pero hindi doon nagtatapos, mga kapatid. Bakit? Bagamat lahat tayo may pananampalataya, hindi tayo lahat ay sumusunod, kundi kaya naman nagsisilbi sa Panginoon. Tama? Tama, mali? Kahit lahat tayo may faith dito, pero hindi lahat tayo nagsaserve kay Lord. Hindi na lahat tayo sumusunod sa mga aral niya. Mayroon tayong kanya-kanyang buhay. Mayroon tayong kanya-kanyang kaisipan kung paano natin ipinapakita yung pananampalataya natin. Na minsan, sariling kaisipan lang natin yun na hindi naayon sa Biblia. Pero ito, mga kapatid, si Bartimeus, nung na-receive niya yung miracle, sumunod agad siya. Anong ibig sabihin? May mas mataas pa po sa pananampalataya. And that is love. You cannot serve without love. Hindi ka pwede magsilbi, lalo na kung libre o yung voluntary service, pag wala kang pag-ibig doon sa pinagsisilbihan mo. Yun ang malaking diferensya. Doon nagkakatalo-talo ang pananampalataya ng mga tao. Hindi kasi lahat nagtra-transform into love. Di ba yun ang sabi ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 10, yung last verse doon? Only 3 things remain. Only tatlong bagay ang nananatili: faith, hope, and love. And the greatest of this is love. So love is greater than faith. Kasi kung may pag-ibig ka sa Diyos, it follows. Susunod na yung pag-asa, automatic na yun. Susunod na yung pananampalataya, sa relasyon ka. Pero hindi ibig sabihin na may pananampalataya ka, ay mahal mo ang Diyos. Paano mo ba masasabing mahal mo ang Diyos? Tignan mo na lang
Kung alam mo pala, magpakita ng pagmamahal, ay dapat ganun din sa Panginoon Diyos. Kasi lahat tayo marunong magmahal. Napakaganda, di ba? So, ayun, hindi basihan. Kung ikaw ay mahirap sa mahirap, kubulang, walang-wala ka na sa mundo. Ang importante, mga kapatid, yung pag-asa na mayroon ka, dahil sa narinig mo, patungkol sa ating Panginoong Diyos, ay magiging pananampalataya hanggang dumating sa panahon na yun ay magtra-transform into love. Amen po. And last thing, mga kapatid, pansinin nyo rito yung kahilingan ni Bartimeus. Ibibigay ni Jesus ang kahilingan mo pag alam niyang unang-una, yan ay maglilig into God. Maglilig. Ibig sabihin yung inihiling mo, mapapapunta ka sa Kanya. Ayan. Napay kahit BMW pa yung nasa sakyan. Kung mapapapunta ka sa Kanya, ibibigay niya. Ano? Kasi yung puso niya yung tinitignan ng tao. Kaya hindi lahat, mga kapatid, ay ibibigay niya. Pansinin ninyo yung palagi nating panalangin. Ano? Yung sa dagat na dumami na yung huli ng isda. Halimbawa lang, ibinigay ng Diyos. Araw-araw, maraming huling isda. Tanong, may oras pa kayo magsimba yung mga maging isda? May oras pa kaya silang bigyan ng panahon ng Diyos? May oras pa kaya silang manarapin? Kasi ang papasok na lang sa utak nila, isda. Maraming huling isda. Anong gagawin nyo? Hindi niya yan yun. Walang huling isda. O anong dapat mong gawin? Papalawag ka pa rin. Marami pa rin, no? Wala kakaunti o halos walang huling isda. Papalawag ka pa rin kahit wala. Hindi ba magandang moment sana yun? Nabigyan mo ng time sa God. Mag-worship ka. Ano? Ipakita mo naman na kahit pa paano yung pananampalataya mo ay totoo. Di ba ganun sana? Mas maganda yun. Kaya pala hindi pwedeng araw-araw Pasko sa dagat. Kasi yung Pasko na nararamdaman mo, wala ang Panginoong Diyos doon. Makakalimutan mo siya. Ganun din sa good times ng buhay natin. Hindi pwedeng everyday hayahay. Kasi pag everyday good ang nangyayari sa'yo, makakalimutan mo si Lord. Kaya nga siya nagbibigay ng worst para maalala mo si Lord. Napakaganda ano po. Kaya itong kalagayan ni Bartimeus, kaya ito na yung worst na masasabi mo. Walang-wala ka na, bulag ka pa, pero anong nangyari? Narinig lang niya na dumaan si Jesus ng buong agad, yung ataw ng pagtawag niya sa ating Panginoon. Sana ganoon din tayo, mga kapatid. Maipakita natin at kung sa tingin natin wala naman tayong gagawin, ay ibigay na lang natin yung walang gagawin na panahon para sa ating Panginoong Diyos. Kasi halimbawa ngayon, linggo, ito naman na yung time mo. Alam niyo, marami kasi magsasabi, pwede naman akong manalangin kahit saan. Totoo po yun. Pero hindi ka pwedeng mag-worship kahit saan. Iba ang panalangin sa worship. Prayer is part of worship. But prayer is not worship itself. Naintindihan ninyo mga kapatid. Yung prayer, part yan ng worship. Pero napakalawak ng worship. Kasi sa worship, kailangan mo mag-focus. Sabi nga ni Jesus, I worship in spirit and in truth. Makaka-worship ka ba sa siya? Habang tumatay ka, pwede pa yung NL na focus na. Makaka-worship ka sa kwarto mo. Ipaghinga mo lang, mamaya tulog ka na. Makaka-worship ka pa sa dagat? Makaka-worship ka pa sa silong ng mangga? Hindi, kasi yung focus mo, wala naman sa pag-worship. Kaya kung mayroon itong strukturang ito, tawag church building, tayo yung church, para mayroon tayong lugar na kung saan makafocus ng worship. Amin po. Ayan, ang kailangan natin malaman mga kapatid. Ang kaso, linggo nga lang tayo nag-worship na makafocus. Dapat sana, everyday,
ang worship. So, wag nating itulad yung mga sarili natin na naghihila pababa. Ano po? Tulad ng mga nagpapakahimik kay Bartimeus. Pagkos, anumang sitwasyon ng buhay natin, ay ipakita natin, isigaw natin yung pangalan ni Jesus. Kung tumawag kayo sa Kanya, at lalo ka natin nakasan, kung mas lalo tayong nahihirapan sa buhay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. Upang
makapangyarihan at tunay na Diyos. Siyang lumikha at patuloy na nagbubuhos ng walang hanggang grasya at pag-ibig sa aming mga kasalanan. Ay pinupuri po namin at pinapasalamatan ang iyong kapangyarihan sa pangalan ni Jesucristo. Panginoon, salamat po sa buhay ni Bartimius na sa isang araw, sa isang araw na banda ng inyong buhay bilang tao ay inyo siyang nakita, inyo siyang pinagaling at siya'y sumama sa inyo. Na ginamit niyo ang kanyang buhay para mas mapakalat pa ang ministeryo ninyo dito sa lupa. At salamat din po sa nagsulat ng libro ni Marcos, sapagkat dahil sa kanya, sa tulong ninyo, ay ipinakita sa amin na ang pag-asa ay nagmumula lamang sa inyo at inyo. Salamat po sa pag-asa na hatid ninyo. Dahil sa mga nangyayari po ngayon, ay wala na talagang kaayusan pa. Sapagkat ang namumuno ngayon ay ang kadiliman. Pero sa inyong ngalan, kahit na madilim ang aming buhay, ay nagliliwanag pa rin ito sa pamamagitan ng aming pananampalataya at relasyon sa inyo. Tulungan po ninyo kami, O Diyos, na matutunan namin kayong mahalin tulad ni Bartimius. Nang sa gayon, sa panahon na nararanasan namin ang inyong mirakulo, ang inyong grasya at pag-ibig, ay nagdesisyon naman kami na pagsilbihan kayo dito sa lupa. Panginoon, napakaraming kaganapan, napakaraming paninira, napakaraming humaharang, mga bagay na nagpapahina sa aming pananampalataya. Humihingi po kami ng tulong mula sa inyong kapangyarihan na mas lalo pa po kami palakasin. Nang sa gayon, hindi kami basta-basta makaluhod o di kaya naman ay mapadapa ng mga masasamang elemento ito. Bagkus katulad ni Bartimius, ay mas lalo kaming lumalakas sa panahon na mas lalo kaming nahihirapan. Lumalakas sa pananampalataya sa inyo. Patuloy po namin inalalangit ang Diyos sa mga kaluluwang ito na nagkaroon ng panahon upang makapakinig ng inyong salita. Gabayan niyo po sila at lalo niyo pa po silang turuan ng patungkol sa inyo upang mas makita nila ang pag-asa na dala ninyo para sa amin mga nahihirapan sa mundo nito. Maraming salamat po, Diyos, at ito po ang aming panalangin. Tanggapin natin ang ating Panginoong Diyos, ang anak niya, ng ating Panginoong Jesucristo, para sa kaligtasan, para sa pag-asa. Sa oras na tayo ay naguguluhan na kung hindi na natin alam ang ating gagawin. Huwag natin kalimutan na tumawag lamang sa Kanya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.